Mga idol, dumako naman tayo sa lungsod ng Alaminos kung saan 22 batang mag-aaral ang bumisita sa BFAR Regional Mariculture Techno-Demo Center sa Lookout bilang bahagi ng kanilang community learning activity. Sa guided tour, kinilala ng mga bata ang iba't ibang yamang dagat gaya ng siganid, sea cucumber, sea urchin, oyster, abalone at seaweeds. Nagkaroon din sila ng pagkakataong makahawak at makamasid ng malapitan sa ilang buhay na species. Pinagmasdan nila ang natural food organisms sa ilalim ng microscope at natutunan ang proseso ng pagsusuri sa Marine Biotoxin Laboratory para matiyak ang kaligtasan ng seafood. Upang masigurong ligtas at organisado ang pagbisita, naghanda ang mga personnel ng exhibit area at inihatid ang mga mag-aaral sa piling bahagi ng pasilidad. Layunin ng aktibidad na palawakin ang kaalaman ng mga bata sa aquaculture at hikayatin silang mapahalagahan ang pangangalaga sa yamang dagat. IFM News Express, Balitang Metro. IFM News. IFM News. IFM News.